mga bundok ko. Pupunta natin yan. Ano yung mga yan? Parang nabubulok na ano. Ayun o. Napakaganda, grabe. Wow. Tol, grabe. Na-amaze ako. Ayan, 7:44 December 24, bisperas ng Pasko. Ngayon ay araw ng Sabado at may rides tayo. Hindi po pwedeng walang rides, Inaldo. Nanghihina tayo mga idol kapag walang rides. Parang pakiramdam natin magkakasakit. Pagas muna tayo dito. Mukhang tumaas yung gas ngayon ng piso. Pupunta kami ng Pangasinan. Babalikan namin ang Daang Katutubo dyan sa may Aguilar, Pangasinan. Alright, pagas muna, pagas. So tara, let's go. Dadaan muna natin yung tropa natin dito, si Gilogo Travel PH. Sasama daw sa rides natin ngayon. Bisperas ng Pasko, ito magra-rides kami. Niyaya ko sila J4, ayaw nilang sumama, negative daw may gagawin. Kaya ito, kami na lang nito Lay. Magde-date kami sa bundok. Ayun o, eto na tayo. Mabuhay lungsod ng Tarlac. Sarap talaga daan itong part ng Santa Ignacia. Napakaganda ng daan. May 4 lanes. Galing. Welcome Santa Ignacia. So what's up guys, magandang umaga sa inyong lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. Ayan, may rides tayo ngayon. Pupunta tayo ng Aguilar, Pangasinan. Pupuntan ulit natin. Na-miss ko kasi yung Daang Katutubo. Kaya ayun, pupunta kami nito Lake. Ayan, kasama natin si Gilogo Travel PH. Ayan, magka-camping kami. Tapos maliligo dyan sa ilog, dyan sa may ilalim ng tulay, dyan sa may Daang Katutubo. Tapos may napanood ako sa Facebook na ang ginawa nila, nag-backdoor sila from Katutubo.
to Daang Kalikasan. Ayan, nag-river cruise. May nakita akong ilog, nag-river cruising sila doon. Tapos mayroong rough road pa akyat. Ayun, dinaanan nila yon. Tapos labas nun, Daang Kalikasan na. So ayun, pupuntan din natin ngayon yan. Susubukan natin puntahan. At tingnan natin kung gaano kaganda ang kalsada na yan. So tara, let's go. At ayun, kita-kits. So guys, abangan nyo yung ating vlog dyan sa Aguilar, Pangasinan. Ayan, Daang Katutubo. And tingnan natin kung makakatawid tayo ng Daang Kalikasan. So guys, see ya. Kita-kits. Pamilihang bayan ng Santa Ignacia. Napaka-busy ng Santa Ignacia. Ang daming tao. Ang daming naghahanda para sa bisperas ng Pasko. So nakikita nyo yan. Grabe. Yan yung pupunta natin. Nakakamiss yung mga bundok. Grabe oh. Napaka-solid. Welcome, Kamiling. Yung mga bayan ng Pangasinan, grabe, napakalalayo ng pagitan. Woo! Ganda! Napakaganda, grabe! Solid oh! Ang ganda tol! Sarapan tumakbo dito. Woo! Napaka-solid. Bago kami umakyat ng Daang Katutubo, maghanap muna kami ng mga kainan ni Tuli kasi hindi pa ako nag-almusal. Anong oras na? Alas 10 na pala. Wala, naiwan na si Tuli. Wait lang, hintayin ko. Napapasarap ako dito ng birit eh. Ang ganda kasi tumakbo dito. Ganda ng mga bundok oh. Woohoo! Welcome San Clemente! Yes! Woohoo! All right. Ganda. Pamilihang bayan ng San Clemente. Ito na, malapit na tayo sa may arko ng Pangasinan. Ganda ng kanilang bilin, no? Trinomote natin yan. Ayan. Na-pictures tayo dyan. Dahil sa bilin na yan. Eto. Ang sabi, "You are now leaving San Clemente. Mabuhay." And welcome Pangasinan. Ayan, papasok na tayo ng Pangasinan mga kagala.
Alright, let's go! And welcome mga tarem. Ayan, makikita nyo yung bundok na yan. Ayan, Pangasinan, part ng Pangasinan. Mga tarem, Pangasinan. Ang ganda talaga. Nakakamiss. Woo! Pupunta na natin yan. Maghanap lang kami ng makakainan dito. Ayan, pwede rin kami sa McDo, pwede rin sa Jollibee. At meron din sila yata ditong Mang Inasal. Ito, meron din mapagbibilhan ng ano. Uy, may Paris oh. Ha? Oo, kain muna tayo. Tara, tara. May parking dyan? So, ayan, kain muna kami ni Tolay dito. May nakita kaming parisan. Ayun, no, may pares, may goto, may silog. Dito sa akin ate. Patugtog ka muna. Sige na, patugtog ka muna. Sama kita sa vlog oh. Oo. 'Di ba? Asa yung mga kasama mo? Ha? Oh. Merry Christmas. Thank you ha. Biling pagkain ha, wag pang computer. Tol, to, 7-Eleven. Hintay mo ako dyan. Bibili ako. Bili ka na ng bigas dyan. Tingnan mo nga kung meron. Bili tayong butane. Bumili muna kami ni Tolay ng mga kailanganin namin. Kasi magluluto kami doon sa tuktok ng bundok. Asa na si Tol? Ito yung plaza ng mga tarim, napakaganda. Ito, malapit na kami. Kung gagaling kayo ng Tarlac na tayo, kakaliwa tayo. Ayan. Ito yung papasok ng Barangay Lawag, Aguilar, Pangasinan. Ayan, may signages naman. Daang Katutubo. Ayan o. Magkakamping kami ni Tol. Ayun o, ganyan na ganyan tayo pag nasa probinsya. Hello po, magandang umaga. So, pagdating nyo dito sa may munisipyo, mayroon ditong stop checkpoint. Ito, mayroon silang environmental fee na 20 pesos. Dito lang yan guys sa may Barangay Lawag checkpoint. Hello po. So, oras natin ay 11:43. So, siguro mga alauna nandun na tayo sa itaas.
Oh, hello ma'am, nasa camera ka ma'am, oh, naka-live ako. Naka-live. Ay, yes, yes, tama po, yan. Ayan po. Sige po, opo, salamat po. Ayan, nakikita ko po kayo sa camera. Opo, shoutout po. Ayan, sige po, bye-bye po. Sir, salamat. Pero may yung tayong bagong follower from ibang bansa. Ayun, shoutout kay ma'am. Naka-video call din na kuya. So nakakatawa naman ano, kasi may mga ganun tao na nakaka-appreciate sa ating mga ginagawa. Sa ating mga ginagawa. Ayan, shoutout kay ma'am. From hindi ko alam, hindi ko natanong kung taga saang ibang bansa ba 'yun. Ito, this way to Daang Katutubo. Ito mga kagalap, akit na kami nito Lay. So mayroong mga pagbabago. Tingnan natin kung mayroong mga pagbabago dito sa lugar. At titingnan din natin kung hanggang saan yung mga natatapos nilang kalsada dito. So ayan guys, may mga bagong daan pala dito. Ayun, ginagawa oh. Ano kaya yun? Kita nyo sa camera. Mamaya mag-stop tayo. Tingnan natin kung anong kalsada yan, kung saan go-connecta yan. Ayan, DNR. Tapos may nakalagay dito, PVC Nagpower Incorporated. Oo. Ito lang naman yung part na medyo difficulty yung daan. Yan o. Oo, madulas. Kasi yung putik, ayun o, ito yung mga lupa na yun o. Pagka nabasa yan, sobrang maputik yan. Ano nangyari? Ba't nagkaganito yung daan dito? Ba't nagkaganito yung daan dito? Hindi naman ganito dati, di ba? Yung mga dumadaan ng malaking truck, no? Yes. Okay tol, ito na lang. Okay na. So ito guys, dito yung start ng pababa ng Daang Katutubo. So tara, let's go. So dito pala ipinagbabawal yung pag bibili ng lupa. Tapos ang swerte ng mga nandito, tingnan mo may kubo. So eto mga kagalaw, sabi dito, ang programang ito ay naglalayong mapabilis ang decarbonization effort sa bansa. Ang kauna-unang proyekto ng Aboitiz Power sa lalawigan ng Pangasinan. Kapag natapos na, inaasahang makakagawa ang solar power program ng mahigit 147 million kilowatt hours ng clean energy taon-taon. Katumbas nito, ang taon ng pagkonsumo ng kuryente na aabot sa 100,000 kabahayan ng mga Pilipino. Ang Aboitiz Power Corporation ang pinakamalaking may-ari at operator ng renewable energy power sa Pilipinas. Ayun ang solar project. So, yan, solar project. Yun nga, tama nga yung pagkakaano ko ng information kay ate, kila nanay, nung last na punta ko dito. Yun nga yung sabi nila, ay magkakaroon nga ng solar power dito. Mga idol, hindi tayo magpapatay ng camera. Gusto kong ipakita sa inyo kung gaano kaganda dito. Ayan o, nakikita nyo yung nakikita ko. Woo! Ang ganda. Ito pala yung pakiramdam pagka bumababa ka dito sa kabundukan sa daan ito ng papuntang Daang Katutubo. Grabe, ganun pala yung feeling, no? Ganun pakiramdam. Nakakatakot, no tol? Parang ano, yung sumasakay ka sa roller coaster tapos ito yung view. Oh, tol. Dandahan ka. Tulad niyan, sinabi mo, madulas. Ayan, dandahan ka dyan. Delikado yan. Bawal ang pagpupunta kayo dito, bawal ang bumanging-banging dito kasi may mga buhangin. Pupulutin sa bangin. Tama yun tol. Ano lang, enjoy lang natin yung view. So tol, may daan dito. Kaso putol yung daan dyan, alam ko. Ito yung talagang daan talaga.
May view deck dito. Alam ko may upuan dyan eh, na makikita mo yung view ng bundok na yan. Ito kasi yung papuntang ilog. Ayan. Mga kagalaw, kung nakikita nyo yung dinadaanan namin. Ayan, naka engine brake ako, pero mabilis pa rin yung takbo ko. Dahil sobrang tarik. Sobrang tarik nitong daan na to. Kasi ayan yun. Oo nga tol. Grabe, napakaganda talaga tol. Oo, ng preno. Pitik-pitik ka lang. Oo. Ayan. Dandaan lang tayo. Matarik talaga to. Oo. So, eto, nakikita na namin yung ilog. Diyan kami mag-i-stay ni tol. Oo. Kaya nga eh. Ang ganda ng bundok oh. Grabe guys oh. Oo, napakaganda talaga tol. Sandali lang tol. Napakaganda, na-miss ako. Tingnan mo. Grabe. Ito ang Daang Katutubo sa bayan ng Aguilar sa Pangasinan. Ito ay sinasabing isa sa mga pinakamagandang kalsada sa Pilipinas. Ang kalsada ay binubuo ng mga rolling hills na nagbibigay sa mga bisita ng tila walang katapusang mga larawan at luntiang kabundukan. Ang 24 na daan ay patungo rin sa isa pang kilalang destinasyon, ang Daang Kalikasan. Ang pagtatayo ng Daang Katutubo ay makakatulong din umano sa mga katutubong komunidad makarating sa tamang bayan ng mas mabilis, mas madali at ligtas. Okay, so napakaganda. Tapos ito yung ilog. Diyan kami maliligo mamaya. Tapos ayun yung tulay oh. Tapos na. Daan na lang ang kulang. Sir, may tanong ako sir. Madadaanan ba ng motor yung paakyat? Pwede naman. Kaso medyo matarik yung daan, no? Oo. Pwede.
motor namin, iwan namin dito. Doon kami magpupwesto kasi maganda doon. Ganda yung spot. Ito yung ilog oh, napakalinis. Tignan nyo. Napaka-clear ng tubig. Dito tol, banda dito oh. Dito ka dumaan. Mga kagala, for the views, first time natin aakyatin to. Bahala na kung gumulong pababa mamaya. So tara, let's go. Yes. Ha? So ito guys, so mayroon pang part na matarik. Subukan natin. Yes. Meron pang part na matarik. So ito guys, oh, galing kami doon sa kabila. Grabe. Imagine, naakyat ko yung motor ko dito at meron pang paakyat. Asa na si Tol? Wait lang, hintayin ko lang yung kasama ko. Ayan, ito yung magkokonekta papuntang Daang Kalikasan. Itong daan na to ay part ng Daang Katutubo. So kung makikita nyo, ayun oh, may daan doon. Galing tayo doon, tapos bumaba tayo dyan, yan, sa mga bundok na yan. Tapos nag-stay tayo doon sa may ilog. So yung ibang mga gamit natin na iwan, yung tent natin nandun, bahala na. So mamaya pagbaba, bahala na rin kung kakayanin. Grabe yung nervyos ko. Hindi ko in-expect na madadala ko si Mitoy dito sa itaas. Asan na si Tol? Tol! Asan ka na? So ayan, hintayin natin si Tol. Awa, oo. Huwag mo ko ipapayami to, bagong chainsaw oil ka. Kaya yung ano, pertua. Ay, lakas ng pertua.
Kaya mo yan. Pertuwa ba naman yung ginarga ko sa'yo kanina? Kaya. Oo, malit lang yung mga bato. Hindi mo dinala yung helmet mo. May ilog ba? Mga paps, mga palibot, nandito kami sa Daang Kalikasan. Kami, punta na kayo, open na. Camera kayo, maorasya kayo. Sinagod nyo kami. Sarado pala. Saan kayo dumaan? Ito na ba yung pinakadulo? O mayroon pang daan? Ano yung mga yan? Parang nabubulok na Ayun Ano yan, pataba sa lupa. Yan? Kaya palang baho. Mga tayo ng Parang abono, no? Video ka, tol. Sayang yung pagkakataon. Nandito tayo. Wala akong hinahawakan. Ha? Pero kung nakaon naman yung GoPro mo. Oo. Kaya mo yan, Mitoy. Mukhang may mga tao rin. Ayun, ito na yung daan. Ang ganda, yun Ang ganda. Hello po, magandang hapon. Po. Ayun, natulog, ganda. Ganda, tol. Tara, punta natin. So tara, let's go. Daang Kalikasan, here we go. Wow, grabe, ang ganda. Putik na yan. Woo! Ang ganda, tol. Woo! Ang ganda, akitin natin yung pinakatuktok. Woo! Tara, let's go. Ganda, putik na yan. Woo! Ang sarap. Daang Kalikasan. Sa wakas, tarating kita. Walang kaya. Medyo matarik lang, no? Yung daan. Pero kayang-kaya naman. Mas maganda dito, no? Ganda, ganda. May signal na. Grabe! Diyos ko, ito pala. Mas matindi pala dito. Ang ganda, tol. Ang ganda, grabe. Nakaka-amaze. Ang lakas ng hangin. Dito kahit hindi mo na kailangan magpalipad eh. Ano, tuloy pa natin hanggang doon? Ha? Doon yung tukos niya? Oo. Ganda. Panalo to. Winner. Anday na. Ganda to, grabe. Panalo. Grabe. Ganda dito, guys, oh. Ganda dito. Ayun, oh, may nakita kami ni Tol na parang magandang spot. Ito, Tol, oh. Pa-picture tayo dito. Ay, po. Ito maganda to. Tapos ayun, oh, overlooking yung view. Ah, ito ganda. Ganda dito. Ito. Wow. Ganda na. Ganda, Tol. Dito. O, sige, baba ka.
Sa kasalukuyan, patuloy pa rin ang paggawa sa nasabing kalsada. Mayroon din itong matibay na tulay na tatawid sa kabilang kalsada patungong daang kalikasan sa mga tarim. Ang daang katutubo na magkokonekta sa daang kalikasan sa mga tarim ay patungo rin sa lalawigan na Zambales. Ang layunin ng proyektong ito ay para mapadali ang ugnayan ng kalakalan sa nasabing mga lalawigan at gayon din sa paghihikayat ng lokal na turismo. Ang proyektong daang katutubo at daang kalikasan patungo Zambales ay tinatayang matatapos sa taong 2025.